padaanin mo si March muna. Para muna ako. Dahil bababa muna ako. Dali ko dalawa. Ay, isa rito. Para pandok doon. Bawal dito huliin kung paano. Hinahanap ko lang. Siksikan muna tayo. Dali ha. Siksikan. Pwede dun sa dulo o mag-isa lang siya. Mamaya na natin ayusin. Say hi! Your candidate number is? Ay, nagaganda naman ng mga candidate. Ilan lahat kayong girls? From Silka, Pangasinan. Ilan lahat kayo? 10 lang kayo. Yung Nagaganda ng mga candidates. Sir Chris, saan tayo? dapat dito sa survey. Magkalaki lang. Actual naman candidate ka eh. Candidate Hindi number naman 16. Hindi naman naalalayo yung ganda ko sa ganda nila lahat. Hindi ko naalala. Oo naman. Sir Chris, Hindi nalalayo at ang layong-layo. Sir Chris, saan po tayo? Good morning, One welcome way to my yata. vlog. Okay, ngayong umaga imimit na namin ang mga candidates para sa kanilang store visit and radio visit. Oh. Okay, ito si Miss Marge, siya ang handler ng lahat ng mga candidate from Icon Events. Tapos ito yung dalawa kong multimedia, photos and videos. City Place. Boss, saan po City Place? City Place. City Place. City. City Na mall. Place po. City Mall, City Mall. Apa. City Mall. Doon po sa ano pa sir? Hindi, dito. CSI. Ito si Isay Mall. Apa, dyan po. Saan po? One way yan. One way. One way. Paano kami makakarating dyan? Ikot po kayo sa may traffic light yung sa may Rizal. Hindi kami pwedeng dumiretso? Oh, one way. Pero may... Pero may parkingan diyan malapit lang. Ay, magpapark na lang ako doon. Hanap na lang. Thank you po. One way mga tricycle. One way na banda rin siya. Liliko na tayo dyan. Okay, imimit na namin yung mga candidates. Di kayo liko ka sa may seat dyan, daanan po ng tricycle between City Plaza. Ayan. Marami mo na. Guys, say hi to my vlog. Parang hindi kayo makapagsalita. Busog ba? Busog? Heavy. Heavy meal? Heavy breakfast? Hello, sir. Good morning. Nandito. Hello? Ang hirap talaga pag hindi mo kabisado ang Nandito lugar. kami in between ng City Hall So, at naghahanap simbahan. kami ngayon ng location. Oo. Nakikita mo kami? Nakikita tayo na saan yan. Sige, peso na kayo. Nakita na kita. Oo, nakita na kita. Okay. Nakita mo na siya? Ano yung mga candidates? Ayun. Baka siya na. Yung mga candidates. Girl, patong-patong muna Hello girls, good morning. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Ang gaganda naman ng mga candidates ko, aba. Hello po, sir. Sa likod dalawa. Hello, sir. Sa likod dalawa sa pila. Tatabi ko muna. Tatabi ko muna. Teka lang. Ay, wala mo na sasakay girl. Sandali. Wait lang.
Morning po, sir. Hello, girls. Para mga hindi napagod sa photoshoot eh. Ready na ba kayo sa talent para mamaya? Mamaya may bibigay akong sa inyo script para sa radio visit natin. First stop namin, store visit. Subscribe yung channel ko, ha. Okay, magkwentuhan kayo. Yan, usap-usap. Ayan, sige, kuha. Ayan. Sige, mag-usap-usap kayo. And rolling, go, kwentuhan. Ayan, ganyan. Para may magsasayin ito, gusto ko to, gano'n. Sige, kung lang, chika-chika lang kayo, chika-chikahan lang. Tinitan mo yung katabi mo. Diretso lang, diretso, chikahan lang kayo. Girls, meron pa isa, girls. May picture lang ka dito. Hi, guys. Sundan nyo na si sir. Store. May hanip pa kami pupuntahan. So, ang dami pala namin pupuntahan ng store. Hello sir, good morning po. Say hi to my vlog. Kamusta po? May diretso po sila doon sa venue po natin para po sa tayo. Sila po mag-aayos doon. Kay Mama Resource ko dito. Kasama turo yung Nasaan? Ay, ma'am, gusto ko yung kanya. Ang trolley? Major sponsor. Ma'am, baka naman po, ma'am. Ma'am, baka naman po. Kapit na, sige ko muna kayo.
Luwag-luwag naman. Kamusta kayo? Okay, ready, go! Sir, ano po sabi niyo sa ating mga candidates? Naka-block po tayo. Ayun po, mga katagang candidates natin. Susunod ang lahat. Thank you po. Girls. Bye, sir. Kami po. See you later. Kamusta, girls? Happy ba kayo? Happy? Eme. CSI Market Square. Ito kayo sa Silka. O, yan ang mga tinitignan nyo dyan. Huli kayo sa camera. Ito kayo sa Silka. Smile lang mga habay. Smile lang lahat. Manager po. Huy, huy. Saba. Okay, 1, 2, 3, saba. Ilang.